Ana, say good morning. Yung pabuhok ni Ana. Ayaw na naman niyang mag-school daw. Ayan, practice na lang mama nito. It's bad weather. Yeah. Hatid ako ni Ruth tsaka ni Ana sa trabaho before sila punta sa school kasi malakas yung ulan. Tapos nag-text yung aking mother-in-law. What time you need to start now? 8:30. Oh, but then I do it soon and Yeah. that's okay. Nag-text yung aking mother-in-law na ihahatid niya daw ako sa school tapos ipipick up niya ako, sabi ni Ruth. Sabi ni Ruth, spoiled daw ako, ganun. Spoiled. You're more spoiled than me, eh? Akala ka na. Dodong, somebody commented ba that you should start learning Bisaya? That's not a bad idea. Mali ay. I am Bisaya. kidding, bang. Ha? I already know Bisaya. What? What's your Bisaya? Kiatai, Buang, Kaskit. Init. Kapoy! Kapoei? No, I don't know Kapoei. Kapoy is tired. Tugnaw. Tok nou, ja. En tok nou is cold. Iyan. Hindi siya marunong Bisaya. Sinasabi ko sa kanya na Bisaya siya. Mag-start siya mag-learn ng Bisaya. You know where the other shoes are? What? The frozen one? Yeah. Wait, But then I use this one. it's just there, bang. You ask her because she's the one who takes it out. Hindi pa ala ako nakapag-intro, no? Welcome na naman sa panibagong video. I hope okay kayong lahat bitaw, eh. Tsaka ang weather. Yesterday, a little bit gloomy but hindi naman siya umulan talaga. But today, it's gonna rain the whole day, I think. As usual, makalat po yung aming bahay. Ganyan na talaga, guys. Normal na. Yung dito sa amin, makalat talaga. Tapos, walang katapusang ligpit-ligpit ang nanay, pero walang katapusang kalat. Ganun talaga ang buhay. Ang cute ng buhok ni Anay. Bumili po ako ng set ng pang style ng buhok ni Ana para madali ko siyang masuklay and yung parang may hati-hati ko yung hair ni Ana. Para malinis tingnan ba? Mama, Yeah. papa zegt, maar wil graag Elsa's schoenen hebben. Niet hebben. Voor jou? Voor jou. Niet voor papa, maar voor jou. Maar ik zei tegen mij, dat zei ik wel. Oh, you drink lots of water, ha? Don't forget your water, okay? Hebben jullie goed geslapen? Ja. Papa heeft goed geslapen? Ja, ik ook. Ja, Anna ook. Boang, I went to her room, Boang ba. And then she was awake, but then she said, I want to sleep more, Mama. Yeah. I think she just wanted to relax more, but not really sleep more. Everything's ready in? Yeah. Yeah, because the fruits are up there. It doesn't really, because at 10 o'clock or 11, they have fruits and then only fruits. So then, she doesn't have to take out the butter. Oh, she doesn't see the boterham also. Shall I drop you off first or? Because it's not open, the school. No, I know. Not yet. It's okay that you're early. You want to drop her now? No, I asked you, what do you want? Yeah, I can be a little, because if we leave at 8:50 or 8:15, Yeah, I will be there at 8:20. That's okay. that's good. Then we drop her off first. Nog 10 minuten, we just cool down first. I will. Pinapawisan si Ruth ang aga. Kaya inopen niya yung door sa yung kitchen door. Para at least mahangin. Tsaka ng weather today. It's raining, but this is how Dutch people do it. See? Nagbike, tapos nagpayo. A few moments later. Hi guys! Kanina pa po ako nakauwi galing sa part-time. Pero hectic masyado kaya nakalimutan ko na mag-vlog. 11:30 ako natapos, tapos naglakad ako pa uwi ng bahay kasi sobrang maulan. Hindi ako nababike pag maulan masyado. Lumating ako ng bahay mga almost 12 na, mga 5 minutes to 12 ganun. Tapos diretso kain and freshen up and then ready kasi pipick upin po ako ng aking mother-in-law. Ito pala yung nabili ko doon sa Walmart, yung sa JD, I get it now.
Yves Rocher. Rocher. Yung, buti na lang yung R ng Brabant dito, yung R ng Dutch, ano siya, medyo French R ba? Parang, ganun ba? Yves Rocher. Char. Ayan lang. Para may kulay lang. Ganun. Yan lang po. Simple lang yung ating get up. O, nakaano ako ganito. Kasi hindi na malamig. Notice nyo ba guys? Medyo ano pa yung boses ko, no? Medyo hindi pa talaga okay. Pero at least wala na akong mga lagnat-lagnat these days. So, happy ako dyan. Tatransfer lang po ako ng bag kasi yung bag ko na gagamitin sa school, iba na naman. Kasi hindi magkasya yung libro ba. Ito guys, matagal, sobrang tagal na po nito sa akin. Ano siya? Nung buntis pa ako kay Ana, bumili ako ng mga top sa dun sa Vietnam. Tapos, mga malalaki ganito. Sobrang loose to sa akin dati guys. Ngayon, pagkatapos kong mga anak na ano ko siya, na gamit ko siya. Tapos, sobrang lumaki ako dito na. Kaya, nasa ano na naman siya. Nasa closet na naman siya. Ngayon, nagagamit ko na siya ulit. Kasi, dati, pag ginagamit ko to siya, obvious yung aking tiyan. Sobrang protruded ng aking tiyan. Pero ngayon, medyo natatago ko na po yung aking tiyan. Hindi na masyadong obvious. Diet pa more! My mother-in-law is a little bit late now. Akala siguro niya, alauna yung yung klasiko. Yung klasiko today was moved to 12:30. But, nag-text ako sa teacher ko na malilate ako. Wala namang problema po. Kasi, hinihintay talaga before kami mag-start. Kasi mag-check pa ng homework. Ganun. So, sabi ko, mga ilang minutes akong late. Sabi niya, walang problema. Kasi yung iba naming classmates, guys, pa siya, nagtatrabaho pa yung iba ba. So, kahit 1 o'clock, mga 2 o'clock, may pumapasok pa, ganun. So, sobrang okay naman yung teacher namin. Lahat may mga trabaho ba. Hindi kasi kami makapili ng schedule. Yung school, tsaka yung Kimente yung nag-decide sa schedule. O, diba? Chika na ako ng chika. Ito yung gamit ko na bag, guys. O, bigay to ng aking kapatid. Yan. O, diba? Kasi ito siya, kasya yung ko libro. Yung sa kabila, hindi man. Kanina po nga pala, hinatid namin si Ana ni Ruth together doon sa school. Okay na siya. Kaninang umaga, sabi niya, hindi daw siya papasok. Pero pagdating doon, guys, excited siyang pumasok. Nakalimutan na niya tanggalin yung jacket niya. So, yan. Hintayin ko na lang po yung aking mother-in-law. Yun na yung ating pabag. Wala pa talaga yung mother-in-law ko, guys. Baka kasi pa siya ba, nagtrabaho pa. Ito guys, no birthday pa to ni Ana, andyan, nakakalimutan ko yung damit na gift ng titan ng auntie ni Ana. Ko po siya sa inyo, ipakita ko sa inyo pag sinuot siya ni Ana. Ito siya matagal na tanggal dito kasi parang pag binawax ko dito tapos na-irritate, ang ginaganyan ko ba, ang tagal mawala But yeah, ready na po tayo and i-update ko na kayo mamaya kasi mamaya after ng aking lesson, doon kami sa aking in-laws magdi-dinner. One eternity later. The lift en je werkruimte te hebben. Yes, G. 3 Tinnitus of oorzuizen. Wat is het? Bij tinnitus zijn je oren beschadigd. Tinnitus kan ontstaan na een ziekte of na stress, maar ook als je lang in een omgeving met harde geluiden geweest bent. Behandelen. Voorlopig is er nog geen echte behandeling voor tinnitus. Als er op je werk veel lawaai is, moet je regelmatig pauze nemen. Loop dan naar een plek waar het rustiger is. Zo, iets lezen. Anissa, wil je het RG lezen? Oh, sorry. Ik ben echt niet... Yan, tapos na yung lesson namin. Sakit sa ulo guys, ang hirap ng topic namin today.
Sabi ko sa mother-in-law ko, hindi na po ako magpapa-pick up. Kasi punta ako ng sentrum. Magtingin-tingin ako doon kasi may mga bibilhin din talaga ako para kay Ana at para kay Ruth. So, may mga 2 hours pa ako. So, maglibot-libot muna ako. And then, puntahan ko si Ruth sa office niya. Sabay na kami pumunta sa parents niya. Malapit lang po dito yung sentrum. Mga 5 to 10 minutes na lakad. Yan yung simbahan sa amin, guys. Oh. Napakita ko na sa inyo to dati nung nagsentrum kami. Nung market day ba. Yan, hinahanapan ko si Ana ng accessory yung ganito. Kunin natin. Ito. Yan, tingin tayo dito sa sentrum pa. Punta po akong Hema at saka Crowdbat. Naglalakad na po ako papunta sa bahay ng parents ni Ruth. Hindi ko na lang hintayin si Ruth kasi nakabike pala siya. Wala. Diba? Lakad na lang ako. Nahirapan ako sa kalisod, guys, kasi dalawa yung bag ko. Left and right. Tapos mabibigat pa. Diba? So anyway, kita-kita na lang po tayo doon sa bahay ng lolo't lola ni Ana. So, yan na po yung bahay nila, biyanan niyang puti. Tayo dyan. Tapos yung caravan na ginamit namin sa France. Sana! Uy! Ayun nga. Hello! Uy! Dito na tayo. Hello! Where is Anna? Anna is where? Hello! Hala. Anna is quiet. Hey! Makain kami ng worstenbrood. Met jouw telefoon kan ik doen, Ronnie? Maar nou is hij afgelopen. Eet smakelijk. Kain kami ng worstenbroodje. Afgelopen. A few moments later. Ana, say bye-bye. Pagod na, guys. Pauwi na kami. Ako din. Pagod na ako. Nah, it's just me. Pauwi na po kami. And imbis na i-vlog ko yung pagkain namin kanina, wala na, guys, kasi irritable si Ana. Naging irritable din ang mga tao. So, yun. Pauwi na tayo. Kahit na puntahin, Ana.